Gusto mo bang matutong mag-design ng mga eleganteng certificate na kahit hindi mo alam mag-Photoshop? At gusto mo parang professional ang mga magagawa mong design? Then in this video, I will share to you an online platform na kung saan makapag-design ka ng iba't ibang certificates na hindi lang isa, dalawa, but hundreds of design. And the good thing is, lahat pong ito ay free to edit and download. Punta lang tayo sa browser at i-type ang Poster My Wall at hanapin ang link na www.postermywall.com. In here, kailangan nating mag-create ng account by clicking Login at Sign Up for free. This will take a couple of minutes to sign up. Just fill up the necessary information. In my case, at dahil tapos na akong mag-sign up dito, I will just click Login to continue. Okay, in here, mamimili tayo ng theme na naaayon sa gusto nating design. Para gawin ito, just click Theme and click View All. In this page, ito ang mga sample editable templates in different themes. Actually, hindi lang certificate ang pwede mong ma-edit dito. Pwede ding invitation cards, brochure, front page ng mga programs at marami pang iba. Just take time to explore. To make a certificate, just search certificate at hanapin ang napiling template. Kapag nakapili na, click Edit Template and Customize. Sa ating template, may mga parts na gusto kong burahin. To delete some parts, just right click, then click delete. Okay, dito na tayo sa editing portion. Tandaan mo lang ang mga naka-highlight na kulay dyan sa screen to change the font style, the size, and the color. Para ma-familiarize mo ang mga galawan dito sa editing, sundan mo lang ang mga process na ginawa ko.
Okay, if ever mag-add tayo ng photo sa ating certificate, click lang natin yung photo, then click natin yung add picture. Okay, at iselect natin itong upload photos. And then hanapin natin kung ang destination file na kung saan matatagpuan ang logo na gusto nating i-add. Then click open. Tapos na nating mabuo ang ating design, andito na tayo sa last step kung paano i-download ang ating output. Para ma-download ang ating certificate, punta lang tayo sa download sa upper right corner. Tapos piliin natin itong basic image. Tapos click natin yung download. Okay, ito na ang ating output. Kahit hindi tayo gumamit ng Photoshop, nakakagawa tayo ng isang eleganteng certificate. I hope you learned something in this video. At kung nagustuhan mo ang video ito, please consider subscribe here in our channel and thank you for watching.